Grabe, ang tapang ni tatay. Woo! Bilib na bilib ako sa iyo, ta. Isang magandang araw sa inyo mga kapari at kamari ko. Welcome na naman sa ating panibagong video dito sa Parimani TV YouTube channel. Ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo ang bahay ng bubuyog na nakita ko kahapon, no? Muntikan ko nang madaganan ng puno ng kahoy na aking pinuputol mga kapari. Buti na lang hindi ako pinabayaan ni God at iniligtas niya ako, no? Yan, papasilip ko na. Pero bago ko ipasilip sa inyo ay nagsusumamo na naman ako na yung wala pa nakasubscribe ay mag-subscribe talaga, no? And pindutin nyo yung maliit na bell dyan, yung bell button, para lagi kayong updated sa aking panibagong mga video. At saka paki like and share na lang po mga kapari ko at kamari, ha. Di na tayo magdugay, no? Atong antuon mga kapari ug kamari para makita gyud ninyo kung unsa kadako, no? Napakalaki niya. Halos kalaki siya ng malaki pa sa galon ng tubig, no? Isang galon ng tubig malaki pa. Medyo ingat lang tayo kay baka makagat ako. Allergy pa naman itong pari nyo sa kagat ng bubuyog. Yan ang puno ng kahoy na tinibag ko kahapon, no? Tinumba ko. Yan. Ito yung puno mga kapare. Ito. Yan. Yan ang puno. Dalawang puno yan, no? Papunta doon. Yan. Papunta roon, oh. Yun. Yun mga kapare, hanggang doon pa. Tapos ang bahay niya nasa malapit lang talaga. Butik, pinutiktahan talaga ako ni God, no? May awa talaga sa akin, naawa talaga si Lord sa akin, no? Yan, no? Sisilipin na natin. Yan ang dulo ng puno, no mga kapare? Saka yan. Yan mga kapare, oh. Habang pinuputol-putol ko yung mga sanga niya, ay may parang mga ingay akong naririnig mga kapari, no? Ito pala yung bahay niya mga kapari, napakalaki. Oh, buti na lang hindi ako nakagat. Yan, napakalaki pare, kamari, no? Saka yung dahon ng pinutol kong sanga, oh, napakalapit, nasa ilalim lang ng kanyang bahay. Buti na lang talaga, no? Oh. Kaya operasyon sunog na naman tayo. Magsusunog na naman tayo mamaya, no? Kukunin natin yan. Kasi baka makapinsala pa ng iba, no? Baka may makagat pa niyan. Hindi nila kasi alam na may malaking bubuyog dyan, no? Yan, ganyan kalaki. Yan mga kapari, oh. Sobrang laki niya. Yan. Abangan nyo mamaya, susunugin namin yan. Sama yung pari ko na naman. Yan mga kapare, no? Oh, nagsugod nami og sunog sa sunugon na ginamot na bubuan, no? Susunugin na namin yung malaking bahay ng bubuyog, no? Oh, tingnan nyo mga kapare. Ito ang hire ko. Si paring digoy natin. Tatay Dig. Yan. Oh. Tay! Okay na? Oh, mag-send din ako.
Baka sasabihin nyo, wala akong respeto sa matatanda dahil sinisigawan ko siya mga kapare. Sinisigawan ko siya kasi hindi na ito makarinig. Kunti na lang naririnig. Medyo may pagkabingi na. No? O, pasisilip ko sa inyo mga kapare. Uli. Yan, no? Yan mga kapare. Focus. Yan ang laki. Yan ang katugin ni Tatay Diggs. Okay. May lumipad, no? Distance tayo, distance. Distancing tayo. Leo! Yun, no? Di ang tapang ni Tatay. Woo! Wow! Bilib na bilib ako sa'yo, Tay. Ay, walang nakalabas. Pilitos talaga niya, no? Yan, kita natin. Walang nakalabas, mga kapare. Ang galing mo, Tay. Yan, no? Ah! Sumasayaw-sayaw pa, Tatay. Mga lumilipad. Walang nakalabas. Grabe ni Tatay ang tapang. Yan o. Tay, iba ka talaga, Tay. Wala na. Ha? Tusta na lahat? Good na good. Good talaga. Wala na. Kapag na wala kayo. Ang mga nakalupad na nangitag pagkaon, masig mo balik. Siya wala ka. Ito si paring Diggs natin, no? Tatay Diggs. Slayer ng mga beast. The beast is slayer. Wala naka-rentor sa isa. Walang Matagar. labas. Yan, kukunin na niya mga kapare, no? Yung bahayan ng bubuyog. Ingat ka lang, Tay. Ingat ka lang. Tay, ingat, Tay. Yan, may tapang ni Tatay. Kinuha niya ang bahayan. Mag-ingat ka, Tay. Wow! Init man. Wala na patay na ito. Init. Asa? Oh! Kailangan mo na ang kutsilyo. Tatay. Tatay. Wow! Tara. Tara. Tapang. Yan mga kapare, no? Kay Landong kami. Bugnaw na eh. Yan. Oh, kakainin raw niya ang mga Isa record sa ano? tissue ng bis. Wow, ang dami. Oh, kutsilyo, Tay, kutsilyo. Si Tatay medyo bingi na ito, kaya kailangan lakasan ang busis. No? Yan mo, Tay, balang araw, Tay. Reglauhan kita. Yes, kupatat. Pag may blessings na Upat na darating kandana. sa akin. Oh, lami kay pulos yun. Galuhan kita ng hearing aid. Man, islog. Okay na. Ha? Kainin mo na yan. Oh, ito eh. Ha? Wow! Anong lasa? Masarap, no? Sarap. Lami bitaw na yung mga pare. Masarap talaga tong sisyo ng bubuyog. Ah. Oh. Nga. Wow na wow!
Sayang masaya si tatay natin mga kapare dahil nahuli niya, no? Oh, Ikaw. mamaya tayo may pabuya ka sa akin, no? Oh, nakay-regalo sa ako kaya mo nang nakuha. Japan. Nga to, ina nga. Si Digoy nagkuha kini. Nakaramdamang. Yan. Bisan pag mura pa na kadakog drum, di ko madlaw ka na. Napakarami. Init pa. Yan, oh, ang lalaki ng mga piece, mga kapare. Tingnan ako, biasa ko sa kadakog pot tababuan. Ug na sa babuan na dito sa silingan na nga. Pila magbayad yan magpuha ka na. Ug dako kayo. Ay ko ginay mamuhagay na ko, gusto ka dako mga na 100. Ah, tingga magdili na. Oh, yan tay. Ayaw na. Ha? Ayaw na. Tanggapin mo na. Ayaw na. Oh, tanggapin. Ah. Oh. Yeah. Wa ba ako mga ayaw nimo. Ay, lagi, dawata lang. Wala ka. Palipay ko na nimo, ha? Wala og na. Basta kay wa ako mga ayaw nimo. Oh, lagi. Lagi pin man kani. Oh, yes, thank you Ayun, thank you din tay, ha? Dugang na ko ni. Pagtug bugas. Sige lang tay, puhon tay, kaluyan ta, maluwing Ginoo. Regaluhan ta kag hearing aid puhon. Pagbantay mo din yung latte, na kayo nakatababuan. Kung na kani. Six lang ito na Jojoy na patuon ko dire kay Oh, lagi. ano ko, bisa pag unsa ka dagko na. Grabe, bilib na Pasawa bilib na ka pa bago sa'yo, nga tay. makakuan. Ha? Grabe, Para bilib tulo. kay ko nimo tay. Kay grabe, di jo ka mahadlok. Ma kanang video na mo sounds mo na dito tong istorya. Yes. Pet mo lang na ipa-develop padahal to. Oh. Yan oh, gumagalaw pa mga kapare. Yan, may buhay pa oh. Sige kay atong marot na kaon di na ta ginlan sila. Oh, imo ni. Ay wala naman. Gumagalaw pa mga kapare oh. Yan. Buhay pa Ah, oh. di sa pag-uwi na lang nga kaon. Kamis na. Yan. Masarap ipain yan sa ano tay, sa apika nito. Panis kanido. Tamis ni. Dali ram kubit ang mga hito anak tay ba? Ba? Lang tanaw na wa pakatilaw para makatilaw ini ah. Mahigam ba? Ako din pibiro na wa mo ko mukaon. Pasok tong kami gano ka pas makaon. Tilaw ko. Sos lang ni manay nag-ilog din noon. Unang kurnara na kong puwa kani. Pupuha ko og habog basta kay nay ka sa nga agian. Kung kapag ato ko to saan. Yan mga kapare at kamare no? Natapos na rin din natin ang ating episode ngayong araw na ito no? Ang pagsusunog ng malaking bahay ng bubuyog no? Napakatapang ng aking kinuha na sidekick. Walang iba kundi si Tatay Diggs natin. Oh, yung kapare natin na si Tatay Diggs. Oh, ang saya-saya niya dahil nakuha niya at ang saya ko rin dahil wala na bubuyog. Abanti na punta ang lihok sa to ang lihok ko, no? Na paghinlo sa to ang sagingan. Oh. Pirte ka. Wapod, di dyan mahadlok. The Beast is Slayer, si Tatay Diggs. No? Oh, before ko makalimot. Kagaya na dati, please subscribe o pindutan ng gamay na bell button diha mga kapare ug kamare. O like and share na lang po sa itong mga video ha. O ayaw mo kalimot sa pag-comment gapon sa ubos akong video. O hantong sunod na itong panakita. Dinig gapon sa Paring Manny TV YouTube channel. Bye-bye!